Ato naman lagawan ang isa ka demo farm para latawon kung paano ba lagi napatubo ang tubo puno sang saging kag kakao nga wala nagagamit sang kemikal o kon organic kag may ara pa sang mini forest. Ini naman ang katuan sa sini nga episode sang Are You Agreeable? Dos bon ang ito. Morning. Sanay na kami. Good morning. Mangkot ako pila ka bilog saging tanong mo dayo. Ang sa dere, sir? Pila ka puno? 1,200. 1,200. Ano nga saging? Saba. Saba. Ang imo na nga kakao pila. Ang kakao ta subong. Ang standing Dire, mga dire. Andre, mga sobra 900. 900 kakakao nga puno. Puno. Kay mga 1 hectare ni siya mo dire. More or less. Sa pwede si kakao itupad sa saging. Oo. Yes. Umugin na siya. Opinion crop Terno na sila. sila. Oh. Dapat half shade ang kakao ta. Okay. So nabi isa sir, dumayo siya sa Paris sa saging si kakao. Oh, kakao kag ano, sugar, anong lube pwede man. Amot mo dire pwede talaga kakao na sugod na de, hindi pa. Sugar cane ta. Pwede man, sir, ma-intercrop tao na lube. Ano si mo? Amot ano intercrop na mayo? Kung magkakao ta siya, Tabunan siya. tabunan gid siya. O lube pwede. Lube mamatama tali lube. Oo, pwede ho. Okay. Between. Lumintay ta porsyon gyapon kay para sa aton mas kubado. So, may ito to, tabo ko mo na nga itong area for Pascobado. Amo na na. Oo. So inite pila pa rin mo ka cropping kag masaylo ta sa ano. So amat-amat lang na intercrop lang na isang Pwede na ta guro ka next year, pwede na ta di ka after harvest, pwede na ta. Pwede na ta ka take over sang ano. gulpiyon mo o hindi matamat. Akay may ito man to sa piyak mo. Okay. Magsiling ka sa intercrop, lubi kag tubo. Bali, promiro namon nga crop, let's say sugar cane na siya, Oo. para hindi siya ano sang kanupi, pwede kami mauna introduce na ilubi. Then after the second crop na pauna namon ang ano, Ang sugar cane. ang sugar sugar cane. cane, ma-integrate na kami ka kakao. Kakao na. Para may- Bata pa shift tagali, bali, Oo, masaylo may ta. shifting, matamat lang po ito. Pila na sa hektarya mo ng direng area sa to? 2.2. 2.2. 2.2 hectares. Yung mga sobra mo ng 2,000 ka ano. Oo. Kapit 2,000 ka kakao. Mga Tanong pa. population ta mga 1,111 per hectare Oo. sa 3x3 meters distance of something. Ang ini nga area sir, nami siya for kakao. Hindi okay lang mo nga ang amonikasi mo lang ka terrain. Pwede. Pwede drain out siya mo. Oo. So wala po taradang ano ganang river maraganda. Maraganda. Magandang river din may kami din nga hinaluan creek in between ng property. Atungan. Yes. Sanduha ka sa So ba? duwa ang source ng aton nga tubig. Tubig. Pero At the same i-pump time na duwa siya. man naton nga drain out. Oo. Mapagawa Oo. sa tubig. Hindi why na di waterlogged nga area kay medyo slope siya. Mabalik sa anong tubig sa creek. But kung summer may duwa ka source. Maganda. Si Osborne nga agriculturist na siya. Ay, okay. Si PSU man sa graduate. Sir, aton nga tubo, wala niya chemical. Yeah. No. Wala yan. Organic kami since pa. Alis ang una. Yes. Oo. Diri na krapan ko na din siguro mga 15 years organically grown na kami diri. 15 years na. Yes. Kag okay sa production. Yes. Bisan Ang wala. production namon actually may aragi kami ang income. Oo. Kaya nga mon nga input although nga vermicast, Oo. din spraying lang kami vermi-tea, Oo. base amino acid. In terms ng production, may aragi kami net income. Ginit income gid siya. Yes. So pwede gid siya sa all the while. Kumpara mo mon sa income which is ang volume mo per hectare sa tonnage mo. Diri Comparable man sa chemical. masiling ko comparable sa kay daw pyramid effect di siya mo. Oo. So once nga nag-introduce taga-invest na sa duta, ma-revive ta ang duta until such nga maka-label na sa sangaton nga conventional. So meaning, gaga-deposit lang kami ka-deposit di vermi. Oo, By the vermi time lang. ma-harvest na lang kami ma-harvest ang iya nga kaya nag-recondition ng duta. Ay namin na iya nga Yes, kondisyon. so- Low cost of production. Yes. Ang cost of production mo nubo. So, Kung kumpara mo siya sa chemical, sa gamay layo yung diferensya. Ang diferensya bi itik patience ketiga Yes. pyramid effect Gamat-amat, oo. gamat-amat while lang sa chemicals although nga mayarat na production which is nga highly comparable man siya sa organic but gina-degrade ang aton nga area. So every time ang mag-chemical ta ang aton nga pagatuan gina simento ta lang gina simento. Duta. So hindi siya sustainable.
So area long term. Long term sa sir kay na record na namon nangyari. Let's say ang mga area namon dio is zero chemicals. Para naga-display na namon nga crops. Pati ang saging. Yes. Wala man. Tanan-tanan. Yes. No chemical, zero chemical gamit. Not a pin, sir. Wow. Not a pin. So yes. Kaya si Boyet sa una, practitioner man si Boyet. Yes, sa- yes. sa- Oo. sa- So, yeah. We start in early 2000 nag-start na kami diri. Early 2000, nag-start Yes, ng yes. organic farming. Wow, nami. So kung tanawon mo nga mo display sa bunsang banana namon, comparable man sa gina-chemical nga iba. Pwede gid siya. Pero ang big thing lang di is ang kuan lang ang once nga ma-recondition to sa ang area ta. So ma-perform na lang ng aton nga soil. Sige-sige na. Yes, ma-productive na lang na siya kung fertile soil na ta. Oo. So the only way nga ma-revive ta ang aton nga soil is to organic farming. Organic. Yes. So, basta to sa likod, may kakao man tato, sudlon tato. Then later on, makadto na kung kay si Usmon ka produce man sa dasang vermicast. So, So, self-sustaining niya. Oh, Dire man gina-produce ang vermicast. Dire na sa ginobra. Wala na kami kapasulod isang isang whatever nga. Ang input na namon din, ang kuwan ang ginalit bila sa central. Mud press, yes. Mud press. Ang amon materials para i-convert namin into vermicast. Bad press yung Yes, ginagamit, so, sir. amon na siyang most economical, Oo. abundant kasi na. So, amon nang gin-transform naman into vermi. In terms of production, sir, okay good na production. Actually, ang production namin subong sufficiente ni sa area which is mayara kami da subong mga 400 bags nga stocks. Buffer na muna kung magabuno kami sa amon sugarcane or amon nga kakao. Or sa Sabi ang banana. meaning mo na production sa Sa tubo. Sa tubo, ang production sa But tubo. it's not production, meng, it's income. Income dyan. Wala mo na pero may ang sala sa mga farmers natin kay kalabanan ginatanaw nila sa production eh. Wala sila kapanundom sa income. Ang bottom line should always be income. Income. Ako production mo sa wala ka income. Gamay lang production mo, product income mo. So, minsan Something nakatipid like ka sa expenses kung wala that. siyang That's right. nag-fertilizer. Hindi sila conscious ang cost of production eh. Oo. You could ask most of the farmers, kung tabla ko pilang cost of production nila sa sugarcane, they will not know. Pero may nambal na production. But ang importante, tanan ang imo cost eh. At the end of the day, sumahod mo tanan ng cost The kag lower ang your earnings cost, mo. the lower your cost, the better for you. Yes. Sustainable ka. Regardless of what will happen internationally, like for example, kung may matabo sa mga chemical fertilizer, magsaka presyo, hindi kayo Hindi ka affected. mapektuhan. Amo lagi nagpinaka That's why kaya nga inaway ito sa Ukraine sa Russia, niigo ka di mo ka man dalabot. Muna iron na tinatikaling kay ti magbudlay mo konbensyon ng farmer nga Oo. kailangan ma-ship gid sa organic. Pero sir, is proof siya kung bagaya galing. Nga yes. pwede gid siya. Oh, yes. Possible gid Yes, siya. pwede kasi since start kami nag-production kami organic sugarcane. So, invest lang ta nga invest sa duta para mag-fertile ang aton nga duta. Pero kung tanawon mo ang aton nga area, same with conventional, ga-green man sa gyapon. Oo. So, the reason why, nga, nag-invest na ta. Kami, nag-invest Ara, na ta. nagamat-amat na. Ara na lang aton nga mga inputs organic. So, we should give credit to kay Boyet o Chat kay Yes. siya na rin nag-start. Siya na rin nag-start siyang organic para sumungi sustain na lang namon ang iya practice yun na. Ang iya practice pa lang ang siguran niya. No? Medyo mabulubudlay ang starting. No? Medyo daw kung ikaw ordinaryo kang farmer budlayan ka bla. But kung ipurso mo, then long term maging profitable ka. Isa so good birthing pains kumbaga. Sa sugod mo budlay ka budlayan gid agyan. Very true. Eventually galing ma-harvest mo siya tantanan sa uli. Iwa ka na yung problema sa abono mo kay ikaw na mismo mo obra sa abono. Oo. Bla. So, pag hindi mo sa laborious na kayara ng imo setup, na tsura sang tanong mo. Oo. Hindi ba mahiman siya? Sa Usmon said, ginawa green man siya, bisa ka brown. Lain ako ka brown sa brown. Lain magano. Di ba kadto tatubing ko sa ulo na hinara pa kita to sa mga kakao. Sige. Sa tanaw to tong river. Sige, sige, Kaya sige, punta sige. na ang gatabo ng ragandang kag ang bago. Ara kami sa junction. Ang property ni Sir Ario Ari sa Natungan, natungan. Abundant kami din sa tubig. Kung may ato tato sa buong dispersal nga manok. Gusto nyo di mabutang tadi? Ang pangitlog bla? Do pa nga buyan mo sa tao ta ang aton kwan gusto mo. Para everyday may additional silang income. Para sa tao na sir. Di ang baklon na magyapon itlog sila eh. Kung may ano gusto mo, kita mismo butang man ta.
Grabe, 2 gatos, siguro ka itlog. 2 ka manok, 200. Depende mo kung butangan ta na di balay anay. Dason, parang may extra income ng area eh. Hindi man sa kayo, naka-cage mo na. Dason, Pre-rents kami. ha? Pre-rents sa subong mga... Gani mo na gani. So, bramo sing ilamon mga kaon nila. Kuha na lang ko ano kinananon. Yung brown nga... Oh, brown ito lang dito sa... Gapang itbang na ito sa... Actually, 60% ang iya output. No, siguro matarget na 70 to 80% daily. At least may arata dito. Kung kuhan, ang production na pwede ito baligyan sa guwa. Oo. Ha? Parang nakaano na to. So, iprepare mo lang balay day mo, isang butan. So, possible tadi nga makabutan tadi baka nga, nga milking. Kung sa akon lang, kung patent siya, din may area lang nga designate siya, hindi man na siya naton pagwaon, pwede tadi ka butang. Ma-structure lang ta. Then, Hindi sa Kalagaw. cut and carry. Bali, Dalaan sa pagkaon. Muslim mo man ang mga ano ba Si milking. O milking Sige, kay tanong sa Sir kay- Jerry Ledesma. Kita ko set up ya daw balay man lang isa. Then may naka-cage lang, ay cut and carry lang. Oo. Di, malta Milking. o milking sa. Pero sige. need mo gidang ball Oh. para mag ano So, kung naman sa mga iay naman sa mga ano na insemination naman eh. No? So, ang matabo sa day, maging source man isang aton nga milk kay siyempre nga aton nga cheese factory nga brown. Yung ano man ta sa ano mo, sa milk mo. Kuti additional income kasi Lapit-lapit lang sa sir. lapit lang saya. Oo. may nilipir man to din nakita mo to blasa nga Ang violet? purple. Purple. Amo na siya para sa baka. Okay. Ano mas preferable mo ang darag di pataboyan ta kung ang gapangitlog. Kaya man kuha ko darag sa Iloilo eh. Pwede man din Para bla meat ya. Oo, darag pwede. Meat kidya. Yung kaya makomplekto ang darag kag ang gapangitlog. Ay hindi man kay ang naka-cage na itong brown. Hindi nga ito na bro kagwa man na siya. Ah, okay. Anong konflikto sinada? Ang ako tanay kung kuha naman lang kung meat lang tadi, meat lang. Kasi break kada ya kuha nga supply sang manok lang nga kuha. Namin darag nga meat mo. No. Kung may consistent. Para ma-cross naman din may mga Sige. grasa niyo. May manok abot ko to darag nag-order ko to sa Iloilo. No. Para dire kung tanong mo kung pwede ko ta. 200 hits ta, more or less. Nga darag. Andiyan nga mon kapasite. Dire subong. Oh, subong. Di may manok-manok, may tula-tulaon galita. Ah, damo, sir. Kung pila lang. Sige, baklog ta. Ini mga fighting cock nga kalbla to ni manggod ni. Dala ni Chris. Oh, ginadala din ni gan utin tapos utsinta mo na. Kung kuan dala ka to, bayra baklon ta lang para may income ang Ayaw naman niyo. di para may income ang farm blaw, no? Sige. Okay. Sir mo kamuni, pas bigat ta sa good ka tubo saging kakao. Nami nga may butang ka man manok extra Oo, income. mas may sapat magkain para Oo. na kompleto gawa. Kami kan may aren sa di si Buyet may nabilin pa sa di nga karniro, you know. Para pa siya si Oo. Buyet. Are man ni karniro ya, libot-libot bande. Okay man lang. Oo. Problema. Depende na kayo. Small kung anong gusto pa di dugang eh. Wala problema. Darag, sir. Darag, sige. Experience History- natin ng darag do sa may darag na may da before. Damo mga tao, dito sila pugad sa babaw. Kay crossbreed na sa wild mo. Okay. So, kung ang imong gabantay sa kaon nyo na ito, kaya dito gabuto sa babaw. Pero Kaya magbuto na paano makapanaog ang buto sa kaon Ako gid? na gani, sa kaon mo ginapagbaon. Challenging man ha. Oo. Okay. Ini si Kuang Leo, sino ka nga? Si Rosbert, pila kabilog manok mo di kabilugan? Oh. Di ba ito ito ba katupa sa panukoy yaw? Pwede na rin Ano may kulokal do to kung isa. Every Friday. Sige ah. Dagan taman bili ah. Namin na kay pre-rent sila tanan. Oo. Gusto sila to pa. Sila ano ni sa business model sang farming no. Ko gani sa no, nga mo ginakuan ko nga pwede nami siya gali nga kun may ara ka di lang siya tanom, pwede ka kabutang sapat para may additional lain naman siyang source of Kung income. gani oh, kung tanawon mo giti dapat ang imo integrated ang imo income hindi lang ka isa ka kaya kung may igo ka na sa isa way ka na dason. Oo. Kasi gani mo ginang design nato tani subong
nga mga farmer natin integrated gid siya dutay. Bisin may 1 hectare ka kung integrated ka, mas maging profitable ka. Diba? At least kung may mga manok ka mo na, anytime nga wala ka sudan, may Ikaw ka na may iliyawon ka. Free range. kasi ang free nutritional requirements sa kabataan mo, ara mo lang. range. Oo. I think amo na sa na-miss out naton nga programa, kaya we're just focusing sa puro rice lang. Palay lang, way manok, way pagkaon, magnubong rice, igo ka na yun. Whereas kung integrated ka, may igo ka sa rice, may vegetable ka pa, may manok ka pa, wala mo lang. Amo pa katuan mong iba na. Kung wala ng objective natin, sa Cebu ay patagapon ka-design, pero ginatanaw natin nga maka-design kita na sa ulit complete kita nga system. Oo. Na sa 1 hectare, dapat ang income sa farmer consistent siya in terms of para pangabuyan na mayo no. Hindi rin gina-obra-obra na model matamat no. Ni sa tilain man siya nga set up ya. Kaya existing naman siya nga organic na farm. So i-enhance na lang natin whatever is happening here. So duwangan natin manok, duwangan natin baka, maybe milking. So So I'm glad nga may ari tayo mga staff nga si Osmon, pag siluran nga very sila sa ilaobra. So subong tanan-tanan na sila ipang SS tanan na sila. Pagsapan as what pa after this katuto ma-meeting ko sila. Sa mga tao to. Mga tao nga ari subong kay bago man tanang take over day. Ikuha naton nga matagal sila tanan nga privilege. SS pag-ibig, PhilHealth, and so on. Whatever is their ilang rights, yatag naton. So, balik na to sa Sige, piyak. Makita mo itong atong lamo ka to mga tanong nga naman. Simburyo niyo, sir. Oh? Simburyo sa una. Sa una. Ah. Ano na nga tubok nga pasaka na mo na hindi ang kuwan lang inam lang ano na nga tanong why Why ako? Why may mga Andi, ano lang yung sura ka? Uy. di ng mga kahoy nga mga kuwan ini kasya ni saya. Oo. Ari na rao. Then, ari. Matanaw ka lang sigurong natasan to matong nabutang naman na bisa ka sa kabitay lang area nag straight siya. Guro ang length ka guro mga ara na sa mga 50. Wow. Yan mo ning udaw sila sa unaw. Ari. Ara pang structure. Posible pa si naton i-revive. Kaya mga beehive na. Ari. Araw ni stadium. Beehive. Stingless na siya. Okay. Ano sir? Amo na yung ano? Uway ni siya. Uway? Amo na yung sura ka uwayo. Yes. Pero along kasi ni kay ang Patunok. mga sanga grabe tunok ko. Ang ari ang amon nga palma, may palma kami din nga dire lang niyo. Ano nga? Oh. King palm. Ano tawag? King palm. Dako na saya. Dako. Gataas siya pero it takes so many years. Ini sa ang buhay, muna siyang lalungan kayo damo. Damo tunok. Oh, pang boundary race ni siya. Oo. Parang lang living face. Ano siya? Forest inside yan. Oo, no? Sa dalom. Ang set up ni namon before hasta subong is nature lang ang mariforest eh. Kabog. Then ang mga native ano lang namon. Laka lang din ang mga Uway niyo, dako niyo? Grabe. Maharbis mo na mo ng wayo. Huwag kami ni Sir Carbes, nagtanom lang kami ever Ma-harvest since. mo ni siya? Ma-harvest ni siya, tapos dalaan tas ang expert. Kaya mo ning plan namon before mo, mangita to sa sumbag sang expert. Yaga pang ubrabla plungkuan, dalon de. Kag siya ang ma-process. Sige. Daw mo na siya. Galing na, Invite tayo. wala lang na sige namon. Revive ta. Amo galing sura ng wayo. Kaya pag kita yung amo gini-gini ya. Ano pam galing ni siya? Oo, no? So. Grabing tunok. Sira ko. Nawang galing sa mga tulok.
Kung may mga tunok siya, pero dito lang ni sa before o pila lang ni sa kapuno, about 50 lang ni kapuno. So nag-spread out kaya Tanda mo? iyan sinisir nga kuan ang iyang seeds, Oo. kalupad. Ah, Para siya. ako ito lubo lang mo. Wala mo na siya, uway na. Wow. Pwede matanom? Oo, pwede. Pwede ma-replant sila. Kabaging kami na para Baging kami sila. oh, Wala, baging ta. kaya sa mga perimeter fence pwede sa mga dikit. Hindi mo magyan mo. Nilawaan na lang dito sa amin. Ano nakabit? Ah, okay. So kung tanaw na nagaro, itipit ng aga. Ang iya puno na ito sa galog daw, mga kuha na nakalakaw. Mga gamay-gamay. So, ako na siya. English rate na siya. Oo, nagarag ko, no? Baton. Yes. And then ang atong level subong 20 feet down. Ato pala itong yapuno kay sa kabitay sa namon gin patubo. So strategic man sa kay well we pangita sa adlaw, kita sa tubo. Oo. Namin isa tourist sa kablang ano pa sila nang 24 na kapuno. daw puro forest oh. Sobrang tanong catwalk. 24 na nakapuno mga araw daw sa kabitay. Ang gao di daw forest siya no. Oo. Ang sound lang. Kit anay naman kita liwat next week diri lamang sa Are You Agreeable?